natin yung ginawang pattern. Ginawa na natin to. Yung gilugtong sa ginawa ng video na pattern na. Ito na, ginawa na natin to. Ito, bawat itong may mga yung mga ano nito, hiwa. Yan, kailangan magkamats yan dito para pag welding, makuha natin yung pinakaano niya, pubog. Ito, yung malayo nito. Yung malayo, kailangan yan madikit siya dito para hindi siya mawala sa align. Ito, gilid. Ito na, buo natin, wilingin natin, spatan natin muna, tapos saka natin yung i-hulma. Ito na yung dati. Ayan yung ginawa natin. Okay. Ito, naano na natin, na purma-purma na. Hindi pa natin ipinulwid yan muna. Ispat-ispat lang muna ng MIG. Itong MIG ko. Yan, ginagamit natin MIG. Yan. Ginawa natin, ispatan natin muna yung pattern natin, yung ginawa natin yung kartulin ng ginawa natin ng hero ngayon. Yan. Ito na isang akala mo magkamukha na. Kung hindi pa yan, pa lang yan. Hawig lang muna yan dahil nga hindi pa siya masyadong nabuli. I-full width natin to, yung mga niya, yung mga natin, yung kinap natin pati dito sa gilid. Yan, full width natin yan. Tapos saka natin ito ayusin maigi pagtapos ng full width para hindi siya matanggal. Ito, ipo-full width natin yan kasi kung hindi mo i-full width to, tapos pa natin to, hubogin na maigi. Pero magkamo siya, magkahawig na yan sa isa. Ito yung isa. Ito yung isa. Ngayon, ito yun. Pag kaya mo, ayan siya. Ayan. Tapos ito yung isa. Yung ginawa natin. Pupuluin natin muna. Ito. Napalitan natin to. Yung sa loob. Ito siya. Ito yun. Yung mga bulok. Ayan. Ito na repilit natin. Yan, na-repilit natin yan. Tapos ito yung isakob natin. Or hindi ito tapos. Ito yung isakob natin dito. Ko muna yan. Ibulihin ko muna. Ginawa na natin to. Ito na siya. Yan ni-repair natin yan. Tapos ito, ginawa na natin itong binuli natin ng maigi. Ito yung niwilding natin sa loob. Yan, ngayon ikakabit na natin to. Tatanggalin natin muna yung yung ito. Kakatingin ko muna. Tanggalan natin yung takip ng gasolina ng tangke. Uwitan na natin yung sa bilog sa tangke. Uwit. Ito. Yan, ginuwitan na natin. Butasan natin yan.
yung mga baguhan ha, huwag kayong hawak nitong hindi nyo nakapa-script. Tayo, marunong na tayo mag nito, mag-grind. Kailangan yung hindi pa marunong, huwag nyo hawakan yung kasi kunting kamali mo lang, pati kamay mo mag-grind. Kapit na natin yung ng takip ng lagayan takip ng tangke. Ngayon, gawin natin yan. Hinangin natin ng acetylen na tanso para wala siyang leak. Ito gamitin borax. Borax. Ito, bronze rod. Ito. Yan, bronze rod to. Ito yung panghilang natin. Gamitin acetylen lang. Ito na, hinang na natin ang tanso. Loob yan, wala nang okay ang loob. Tanggalin natin to, lipat natin doon sa ginawa natin.